Hindi tayo ano dito. Nancy Gumelet. Nancy Gumelet. Okay, pangalawa. Pata. Babaeng laagan. Babaeng laagan. Babaeng laagan. Babaeng laagan. Where are you? Miss Hellheart. Ayun, ganun pa rin, di ba? Miss Hellheart. Okay, babaeng laagan. Babaeng laagan, babaeng laagan at Hellheart. Okay, so okay. Unahin muna natin. Sandali lang po. Huwag kayong mag-ano ha. Huwag kayong magdarna dyan. Sandali lang. Okay, so 2 8. So 118.56 each. 118.56 plus, okay, plus per diem kalahati, per diem. O, di ba? Mamigay tayo, siyempre. Per diem, ano kalahati doon sa 118? MJ. Wala nyo. MJ, kalahati doon. Miss Magdua. Ruby Magdua. Kalahati din doon. Miss Divina. Gatanos. Kalahati din doon. Ano ang kalahati doon? Oh, bahala kayo dyan. O, di ba? Sumubra pa tayo sa in-expect nyo. Okay, divide by 2. So, tag 59. Mayroong 59. Itong mga 59.28. 59.28. 59.28. 59.28. 59.28. Alright. Okay. Nancy Gumelet, 118. Babaeng laagan, 118. Per Hellheart, 118. Per DM, 59.28. MJ, 59. Ruby Magdua, 59. Divina Catanos, 59. Okay? Congratulations sa lahat ng kanina nanalo. Nanalo is, yes, ang hindi nanalo, but they're participating, they're staying, mayroon din kayo. Okay? Abangan nyo na lang, i-organize lang ni Miss Secretary natin, kasama nung isang araw, si Miss LVSS, at saka si Miss Apolab, at saka si Miss Talatala, kung nag-stay siya, ako ang bahala sa inyo. Okay? So, kasi hindi naman alam ng ating di nila alam kung mayroon kayong mga Gcash or whatever. Okay? Ako na ang bahala sa inyo. Alright? Basta malalaman nyo na lang. Makikita nyo naman yun eh. Okay? So, salamat sa inyo. Walang luhaan po dito. At salamat sa inyong pag-participate. Nag-i-enjoy ako. Kung sana nag-enjoy din po kayo. God bless us all and good night all. Bye! O, diba? Walang luhaan. Basta mayroon lang tayong mapag-usapan lang dito, masaya kayo, ay masaya na rin ako.